Hi guys! Welcome sa YouTube channel ko. Magluluto ako ngayon ng pink salmon. Ulo lang ang lulutuin ko. Mas malasa kasi ang ulo pag sasabawan mo at mas mura pa kumpara sa ibang parte. Mga sangkap na kailangan natin. Salmon na ulo lang, kamatis, labanos, siling haba, garlic at luya, okra at talong, sampalok, asin, patis, sinigang sa miso, at kangkong. Pinainit ko na ang kaserola at nilagyan ko na din ng mantika. Pag mainit na ang mantika, maglalagay tayo ng bawang at saka luya. Pwede namang magkasabay at intayin nating mag-brown. Kamatis naman po ang sunod. At palalambutin natin. Tatakpan natin para madaling lumambot ang kamatis. After that, susunod naman natin ang patis. Isasabay ko na ang siling haba, mas okay. After that, ang isda naman ang igigisa ko nang di ko hinahalo. Para mawala ang lansa at maluto ang dugo bago ko lagyan ng tubig. Kasi pag umalo sa sabaw ng isda ang dugo, may tendensing malansa at malalasaan natin sa sabaw. Pormi lang po naman, kanya-kanya naman po tayong paraan sa pagluluto, di ba? Pag natutuyo yung ginisa natin, lagyan natin ng pakonti-konting tubig para di masunog at di pumait. Tatakpan natin. Ito munang side ang lulutuin natin. Yan, okay na. Ang kabilang side naman ang igigisa natin. Okay na yan, nagisa ko na both sides. Sunod ko naman yung mga natira pa natin. Same procedure din, huwag pong ilalagay lahat pa unti-unti lang. Yung kasya lang po sa space na pinaggisaan natin. Maglalagay na po ako ng tubig. Ito po yung pinaka-soup or sabaw niya. Importante na ang sabaw ng isda ay wala kang lansa na nalalasahan. Kaya nga may mga proseso tayo na ginagawa bago tayo magluto. Para din natin malasaan ang ayaw natin. Para sa akin ang pagluluto ay need natin ng time at effort. Kumukulo na ang sabaw, ilalagay ko ng sampalok, palalambutin ko, then tatanggalin at pipigain para lumabas ang asin. Gulay naman, labanos at saka talong. Tatakpan at palalambutin.
Kangkong naman ang sunod at palalambutin natin. Sabay ko na sa kangkong ang okra. Inulog ko talaga ang okra kasi ang okra nakakalapot ng sabaw. Maglalagay ako ng sinigang sa miso. Ang sinigang sa miso ay hindi kaasiman kumpara sa ibang powder na pangsigang. Mas okay siya pag isda ang lulutuin. Bago ko ilagay ang mga isda, nilagay ko muna lahat ng mga gulay at pampaasim. Tinimplaan ko na para maiwasan ng halo nang di masira ang mga isda. Yan, kumukulo na at tama lang ang asim. Nangangasim na nga ako eh. Ililipat ko na sa lalagyan. Yan, luto na siya. Kain na tayo. Sana may na-share na naman ako sa inyo. Don't forget to like, subscribe, ring yung notification bell para ma-update kayo sa next video ko. Goodbye and God bless you!